Non-teaching personnel sa Holy Angel University nagpahayag ng pagsuporta kina Vice President Robredo at Senator Kiko Pangilinan. Dating Pangulong Arroyo kumpiyansa na malakas ang UD team sa Pampanga sa kabila ng pangunguna ni Vice President Leni sa mga local survey. Papako sa Cruz, iba pang penitensya posibleng hindi pa rin pahintulutan sa City of San Fernando sa mahal na araw. At presyo ng gulay sa mga palengke sa Pampanga tumaas na rin kasunod ng oil price hike. Magandang araw, Karahiyon. Ako si Nicolette Henson Hizon. Narito na ang mga maiinit na balitang Central Luzon. Apektado na rin ng pagsirit ng presyo ng diesel at gasolina ang presyo ng mga gulay mula sa Mountain Province na nabibili sa mga palengke sa Pampanga. Ang ilang tindera ng gulay sa Pampang Public Market aminadong tumumal kasunod ng pagtaas ng presyo ng kanilang mga paninda. Narito ang report. Naabulabog ang publiko matapos na mag-anunsyo ng big-time price increase sa mga produktong petrolyo ang iba't ibang oil players sa bansa. March 8 araw ng Martes nagtaas ng 3 pesos and 60 centavos sa kada litro ng gasolina at 5 piso at 85 sentimo para naman sa diesel. 4 pesos and 10 centavos naman ang kerosene. Mula nang pumasok ang taong 2022, tumaas na ng 13 pesos and 25 centavos ang presyo ng gasolina at 17 pesos and 50 centavos naman sa diesel at 14 pesos and 40 centavos naman sa kerosene. Dahil dito, sumipa na ang presyo ng gulay mula sa Baguio City at iba pang bahagi ng Mountain Province. Ang ilang retailer sa Pampang Public Market sa siyudad ng Angeles, ramdam na raw ang pagtumal ng benta dahil sa mahal na paninda. Medyo matumal. Yes po. The rest po kasi minsan dumadaing sa taas ng bilihin at saka ng gasol. Marami sa mga gulay Baguio ay tumaas ng higit 20 pesos at ang ilan ay dumoble pa ang presyo. Tulad na lamang ng Baguio beans na mula sa 80 pesos, ngayon ay 100 piso na kada kilo. Ang karot na 70 pesos lamang ang kilo, ngayon ay 120 pesos na. 20 pesos din ang ipinataw na taas ng presyo sa 40 pesos na repolyo na ngayon nasa 60 pesos na. Ang lettuce na 80 noon, ngayon ay nasa 130 pesos na. Ang bell pepper na hindi dapat mawala sa chop suey na recipe, dumoble na rin ang presyo sa 160 pesos. Kaya naman ang diskarte ng ilang mga retailer ng gulay, huwag masyadong patungan ng presyo na kanilang nakukuhang supply mula sa norte. Alam daw kasi nila na ang mga nagtutungo na suki sa Pampang Public Market ang mga mamimili na gustong makatipid. Kailangan po sumasabay sa presyong mababa kahit magkano lang at least na nakakabenta. Si Eli Rivera na nakikimenos may listahan pang dala upang maipagkasya ang budget para sa pamilya sa loob ng 1 linggo. Nauunawaan naman umano niya na ito'y epekto ng kaguluhan sa Ukraine at Russia at siya'y positibo na makakabawi rin ang bansa sa krisis. Makakapag-adjust naman kasi bababa din naman yan pagka naging okay na yung mga kaguluhan sa ibang bansa. Hindi na umano kontrolado ng Department of Agriculture Region 3 ang hamon sa mataas na gasto sa logistics ng mga magsasaka mula sa Mountain Province na nagbabagsak ng kanilang produkto sa merkado sa Kapatagan. Ayon kay Director Chris Pulo Bautista Jr. ng Department of Agriculture Region 3, asahan na ito dahil lumaki ang gastos sa transportasyon ng gulay. May pagbaba naman umano ng presyo ang gulay buhat dito sa Kapatagan dahil harvest season. Alam ko na tumaas yung galing Bagyo, yung upland vegetable. Pero yung vegetable natin dito sa Central Luzon, pababa nga dahil peak harvest ngayon eh. Samantala, limitado sa corn farmers at sa mga mangingisda ang mapagkakalooban ng fuel subsidy ayon kay Bautista dahil kung tutuusin ay maliit lamang umano ang 500 million pesos na allocated funds dito. Wala pa namang malinaw kung gaano kalaki ang halaga na ipagkakaloob sa mga ito. Bakit po corn at saka mangingisda lang ang bibigyan?
Kulang kasi yung pondo 500 million lang sa dami ng mga fisher folks. Base sa Registry System for Basic Sectors in Agriculture, ang data bank server system ng Department of Agriculture, mayroong higit 5 milyong farmers at fisher folks sa bansa. Ang alokasyon na 500 million ay inaabangan pang ibababa sa mga regional offices ng Department of Agriculture at maaari umano itong ibigay via land bank sa mga benepisyaryo. Paolo G. Santos, CLTV News. Sa kabila ng pagluluwag ng mga restriksyon, bunsod ng pagsasailalim sa Alert Level 1 status ng Pampanga, kaugnay ng COVID-19 response, posibleng hindi pa rin umano pahintulutan sa syudad ng San Fernando ang nakaugaliang pagpapapako sa krus at iba pang uri ng penitensya tuwing mahal na araw. May detalye ng balitang yan si Paolo G. Santos. Tradisyon ng maituturing sa siyudad ng San Fernando, Pampanga ang pagdaraos ng iba't ibang aktibidad tuwing mahal na araw o malaldo sa salitang Kapampangan. Tuwing Holy Week, makikita sa iba't ibang bahagi ng lungsod ang mga namamanata gaya ng pagbasa ng pasyon, pagpepenitensya o magdarame at syempre ang pagpapapako sa krus. Pero simula nang magkaroon ng COVID-19 pandemic, ang mga nakagawi ang pamamanata ay nahinto alinsunod na rin sa mga health and safety protocols. At kahit na nasa Alert Level 1 status na ang Pampanga na siya namang nagresulta sa pagpapaluwag ng mga restrictions, posibleng hindi pa rin payagan ang pagpapapako sa krus at iba pang uri ng penitensya sa siyudad ng San Fernando. Sa kasalukuyan, yung sa mga dating nakagawian natin na merong mga nagpepenitensya and so on, hindi muna tayo babalik sa ganon. Para sa maraming Katolikong Kapampangan, ang Malaldo ay isang panahon ng higit na pagpapatibay ng kanilang pananampalataya sa Panginoon. Pero hindi rin maikakaila na dahil sa natatanging mga tradisyon gaya ng sinakulo at pagpapapako sa krus, nagiging puntahan na rin ito ng mga turista mula sa iba't ibang panig ng mundo na nais makasaksi sa ating kultura. Paliwanag ni Ching Pangilinan ng Tourism Officer ng siyudad ng San Fernando, higit na sentro raw ang festival ngayon sa Visita Iglesia o ang pagpunta sa mga simbahan, ang paggunita sa Malaldo ngayong taon. What we're doing is we're looking at the return ng mga mas madaming pagbibisita iglesia, for example. Kasi at least itong mga establishments na to, we consider them also as establishments, they already have protocols in place kung meron mang bibisita sa kanila. Unlike the mass considered the public gatherings kung saan walang social distancing. At iba kasi yung dugo na dumadana kapag meron tayong mga magdarami and so on. Bago ang pandemya, umabot daw sa 50,000 turista ang nagtutungo sa siyudad ng San Fernando para masaksihan ang pagdiriwang ng mahal na araw. Aminado si Pangilinan na malaking kontribusyon ng naturang selebrasyon ang turismo at lokal na ekonomiya ng lungsod. Sa kabila nito, mas mangingibabaw pa rin umano ngayon sa kanilang konsiderasyon ang pag-iingat at kaligtasan ng publiko. Malaldo alone is like 30 to 50,000. That ang pagpapapako kay Cruz. But I don't think we're going there yet. Kasi we're not off the hook Meaning, it might give us false sense of confidence. Makanita. So, makantay approach mo kasi mas prudent. Samantala, malaking bagay naman umano para sa pagbago ng tourism sector sa syudad ang pagtatanggal ng capacity limit sa iba't ibang establishmento. Ayon yan kay Dana Carla de la Cruz, Operations Manager ng isang transient and accommodation. Hiling lamang niya ay higit na mapabuti ang promotions ng tourism destinations sa syudad. Yung appeal ko sana, yung mabigyan kami ng mga list ng mga attraction kasi marami na rin kaming inquiries na ano po pwede pang ibang pasyalan sa Pampanga, ganon. Sa kabilang banda, patuloy pa rin ang pagpapatupad ng pagkuha ng permit mula sa city government para sa mga nais magdaos ng mass gathering kahit na hindi na ito inire-require ng IATF.
sa pagpupulong ng mga stakeholders sa tourism and hospitality industry ng syudad, kasama sa tinalakay ang pag-accredited ng iba't ibang establishment sa Department of Tourism upang makaantabay ang kagawaran sa kanilang tuloy-tuloy na operasyon. Paulo G. Santos, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV Balitaan, mga guro, non-teaching personnel sa Holy Angel University nagpahayag ng pagsuporta kina VP Lenny at Senator Kiko. At dating Pangulong Arroyo kumpiyansa na malakas ang unit team sa Pampanga sa kabila ng pangunguna ni VP Lenny sa mga local survey. Manatiling nakatutok para sa iba pang mga nangunang balita ngayong araw. Narito na ang mga malalaking balitang Central Luzon ngayong araw. Mga guro, non-teaching personnel sa Holy Angel University nagpahayag ng pagsuporta kina Vice President Robredo at Senator Kiko Pangilinan. Dating Pangulong Arroyo kumpiyansa na malakas ang unit team sa Pampanga sa kabila ng pangunguna ni Vice President Lenny sa mga local survey. Papako sa Cruz, iba pang penitensya posibleng hindi pa rin pahintulutan sa City of San Fernando sa mahal na araw. At presyo ng gulay sa mga palengke sa Pampanga tumaas na rin kasunod ng oil price hike. Magandang araw, Karahiyon. Ako si Nicolette Henson Hizon. Narito na ang mga maiinit na balitang Central Luzon. Apektado na rin ng pagsirit ng presyo ng diesel at gasolina ang presyo ng mga gulay mula sa Mountain Province na nabibili sa mga palengke sa Pampanga. Ang ilang tendera ng gulay sa Pampang Public Market aminadong tumumal kasunod ng pagtaas ng presyo ng kanilang mga paninda. Narito ang report. Naabulabog ang publiko matapos na mag-anunsyo ng big-time price increase sa mga produktong petrolyo ang iba't ibang oil players sa bansa. March 8 araw ng Martes nagtaas ng 3 pesos and 60 centavos sa kada litro ng gasolina at 5 piso at 8 Nagbabalik ang CLTV Balitaan at sa iba pang mga nangunang balita. Tiwala raw si dating Pangulong Gloria Macapagal Arroyo na malakas sa buong Pampanga ang mga pambato ng unit team na pinangungunahan ni na dating Senador Ferdinand Marcos Jr. at Davao City Mayor Sara Duterte. Ito ay sa kabila ng mga lumabas na survey na si Vice President Lenny Robredo ang ninanais ng ilang mga Kapampangan na maupo sa pwesto. May exclusive report si Paulo G. Santos. Sa unang distrito ng Pampanga, napiling mag-ikot ng ilang senatorial candidate ng unity team nitong Martes kasama si dating Pangulong Gloria Macapagal Arroyo. Bumisita ang grupo sa City Hall ng Angeles para mag-courtesy call kay Mayor Carmelo Lasatin Jr. Isang entablado naman ang itinayo sa Barangay Tabon, syudad na Mabalacat sa isang aktibidad na pinangunahan ng mga Muslim organization. Dito humarap din sa mga supporters ang mga kumakandidatong senador na si dating Presidential Chief Legal Counsel Sal Panelo at dating Quezon City Mayor Herbert Bautista at ang aktor na si Robin Padilla. Sa eksklusibong interview ng CLTV News kay Arroyo, sinabi nitong tiwala siya na malakas ang pambato ng unity team na pinangungunahan ni dating Senador Ferdinand Marcos Jr. at Davao City Mayor Sara Duterte Carpio sa buong Pampanga. Ay, nakikita naman natin ang survey eh. Mas maganda ang resulta. Saan ho ba nakikita ho ninyong malakas ang unity team din sa Pampanga? Pampanga. Ang pahayag na ito ni Arroyo ay kasunod naman ng iba't ibang survey ng mga pribadong grupo sa Pampanga kung saan lumalamang si Presidential Candidate Vice President Lenny Robredo. Batay sa pinakuling survey ng San Fernando na isinagawa ng Independent Pollster Solidarity Against Fraudulent Election o SAFE 2022 Philippines noong February 3 hanggang February 8,
41.2% ng 19,000 respondents ng Fernandino o 7,856 na botante na nagsabing si Robredo ang kanilang napipisil na magiging susunod na Pangulo ng bansa. Sinundan siya ni Marcos Jr. na nakakuha naman ng 23.8%. Nasa ikatlong pwesto naman si Manila Mayor Isko Moreno Dumagoso na may 14.1%, na sinundan ni na Senator Ping Lacson na may 8.4% at Senator Manny Pacquiao na may 7.68%. 4.68% naman sa mga respondent ang undecided pa. Nanguna rin si Robredo sa dalawa pang magkahiwalay na survey. Ayon sa Data Analysis and Research for Elections o DARE, 41% ang nagsabing si Robredo ang kanilang napiling presidente. Isinagawa ang survey noong December 27 to 31, 2021 hanggang January 3 at 7 ng kasalukuyang taon sa Angeles City. Ang isa pang survey naman na ginawa noong January 29 hanggang February 5, 2022 sa siyudad ng San Fernando ng The Voice News Weekly Online Presidential Survey. Batay dito, VP Leni pa rin ang napupusuan ng mga botante kung saan nakakuha ng 65.75% na sinundan ni Marcos sa 26.06%. Sa kabila nito, tiniyak naman ng dating Pangulo ang kanyang suporta sa mga pambato ng Unity Team. Hindi naman ako hindi naman ako humahawak ng unit team itinerary. Paminsan-minsan lang, tinutulungan ko yung mga kandidato. Halimbawa ngayon, merong malaking gawain yung mga Muslim ng Pampanga at inibita rin nila yung mga Muslim ng Bulacan para naman mapakilala yung ilang mga kandidato, lalo na yung Muslim na si Robin Padilla, yung Muslim Party List na Kusog-Tausog. Sumama na rin dito itong araw na ito si Herbert Bautista at si San Manuel. Sa pagkapanalo ni Pangulong Rodrigo Duterte noong taong 2016 hanggang sa pagtatapos ng kanyang liderato, hindi maikakaila ang impluwensya at kapangyarihan na naipagkaloob sa dating Pangulo. Ang pagiging Speaker of the House niya ang unang pagsiklab noon na may namumuong paksyon sa ruling party ng PDP Laban. Sa ngayon, si Arroyo ang tumatayong political advisor ni Presidential Daughter Inday Sara Duterte Carpio na kanya ring kapartido. Malaking papel din ang ginagampanan ng dating Pangulo sa pagkakabuo ng unity team ni na Marcos Jr. at Duterte Carpio. Paolo G. Santos, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV Balitaan, pamamahagi ng fuel subsidy sisimulan na sa susunod na linggo. Ilang tsuper na nawagan ng dagdag pasahe. At political analyst nagpaalala sa publiko na huwag magpadala sa mga social experiments at surveys. Manatiling nakatutok at magbabalik ang CLTV Balitaan. Nagbabalik ang CLTV Balitaan at sa iba pang mga nangungunang balita. Sisimulan na raw ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board ang pamamahagi ng fuel subsidy sa mga tsuper at operator sa susunod na linggo. Ito ay bunsod ng nagpapatuloy na pagtaas ng presyo sa produktong petrolyo. Sa kabila nito, nanawagan pa rin ng taas pasahe ang mga ordinaryong jeepney driver na halos wala na raw kitain dahil sa taas ng presyo ng diesel. Narito ang balita. Kasabay ng nagpapatuloy na pananakop ng Russia sa Ukraine, ang patuloy na pagsipa ng presyo ng produktong petrolyo. Bunsod nito, hirap na raw ang mga ordinaryong jeepney driver na walang humpay sa pamamasada sa kalsada, maitawid lamang ang pangkain ng kanilang pamilya. Si Renato Pasion, hindi na iwasang maging emosyonal dahil sa matagal na panahon, naging malaking pahirap na raw ang pandemya sa kanila. Ngayon na nagkakaroon nga ng pagluwag sa restriksyon at may pagkakataon na sanang makabawi sa kita, fuel crisis naman ang sumunod. Nalulungkot daw siya hindi lang para sa kanyang sarili, kundi maging sa iba pa niyang mga kasamahang driver. Ang hirap na nabuhay. Hindi na nila alam kung gagawin nila. May mga anak tayo nag-aaral. Oh. Ang bili natin tumaas. Minsan nakakawala na ng gana. Nawawalan ka ng pag-asa. Hindi nga ma'am, yung konting kita mo lang.
nawawala pa. Lahat naman tayo ganun siguro. Kikita ko, namamaliki ko, magkano pera niya. Diyos ko, konti lang nabili. Tama. Dati yung, ano ba to, sana yun, yung makapag-isip sila na magandang, magandang paraan. Ganito rin ang daing ng jeepney driver na si Ronaldo Bautista. Dahil sa sunod-sunod na pagtaas ng diesel, halos wala na siyang maiuwi para sa kanyang pamilya. Sa kasalukuyan po ngayon, wala kami magagawa kundi maghanap buhay. Kahit na konting-konti lang, meron kami mauwi sa mga pamilya ho namin. Hindi kagaya noon dati, nakakabili kami ng 5 kilong bigas. Ngayon, 1 kilo na lang po. Iba't ibang transport group sa bansa na ang naghain ng petisyon sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB na ibalik sa 10 pesos ang minimum na pasahe sa jeep. Bukod dito, 2 petisyon pa ang inihain kung saan 14 to 15 pesos base fare ang kanilang ipinanawagan. Pero hanggang sa ngayon, naghihintay pa rin ng resolusyon mula sa LTFRB ang maraming tsuper. Hanggat walang kautusan, ang mga kagaya ni na Mang Renato at Mang Rolando, wala raw magagawa kundi maghigpit ng sinturon. Ang apela nila, ipatupad na ang taas pasahe at tulong mula sa gobyerno. Alam ko naman ma'am, hindi naman magpapabayaan ng LTFRB eh. In fairness sa kanila. Kasi nagbigay naman sila ng mga ayuda. Sana ma'am, ma-absent kagad. Kasi, wala pa man, alimbawa nagtas sila ngayon. Aba, next day nagtatas na naman. Hindi pa man nakaahon yung pabarong, hindi pa man o sige kaya namin. Meron na naman. Ito 61.1, 64 na. Saan na tayo sir? Panawagan mo namin, pabilisin lang po yung namin, yung pasahe. Kahit na pasahe lang po, o kaya, mabigyan kami ng ayuda hanggang ngayon. Yung sinasabi ng ayuda hanggang ngayon, wala pa po. Hirap na po kami mga pumapasada. Yun lang ang hinihiling namin. Tulong galing sa gobyerno. Nagdaos na ng hearing ang LTFRB nitong Martes upang dinggin ang petisyon na ibalik sa 10 piso ang minimum sa pasahe. Habang wala pa raw desisyon sa 2 hiwalay pa na petisyon na nananawagan ng 14 to 15 pesos base fare. Ayon kay LTFRB Chairman Martin Delgra III, maglalabas na sila ng resolusyon sa unang petisyon habang itinakda naman sa March 22 ang 2 pa. Sa 10 magkakasunod na linggo, walang humpay ang pagsilit sa presyo ng mga produktong petrolyo. Nitong Martes, nagtaas ng 3 pesos at 60 centavos sa kada litro ng gasolina, 5 pesos and 85 centavos para sa diesel at 4 pesos and 10 centavos naman sa kerosene. Mula nang pumasok ang taong 2022, tumaas na ng 13 pesos and 25 centavos ang presyo ng gasolina, 17 pesos and 50 centavos sa diesel at 14 pesos and 40 centavos naman sa kerosene. Samantala, inanunsyo ng LTFRB nitong Webes na sisimulan na ang distribusyon ng fuel vouchers sa mga kwalipikadong Public Utility Vehicle o PUV drivers sa susunod na linggo. Ayon kay LTFRB Executive Director Cristina Casion, nakumpirma na raw nila na na-release na ng DBM o Department of Budget and Management ang pondo. Wala pang eksaktong petsa pero sisimulan na raw ang pamamahagi sa susunod na linggo. Ire-release daw ang ayuda sa pamamagitan ng fuel cards o vouchers sa 377,000 target beneficiaries. 20,000 daw dito ang galing sa Central Luzon. Ito raw ang first tranche ng programa na nagkakahalaga ng 2.5 billion pesos. Ang karagdagang 2.5 billion pesos para sa second tranche ay ire-release naman daw sa buwan ng Abril. Ipinatupad ang fuel subsidy program upang maibsan ang pang-ekonomiyang epekto ng oil price hike bunsod ng giyera sa Ukraine. Angelica Cara, CLTV News. Nagpaalala ang isang political analyst sa publiko na huwag basta-basta maniwala sa mga survey at iba pang social experiment. Tiyakin daw na may scientific method ang mga ito upang maglabas ng credible na datos. May ulat si Felix Barrios. Dalawang buwan bago mag-eleksyon ay kitang-kita na ang sigla ng kalsada, ang mga motorcade at mga loudspeaker ng iba't ibang national candidate.
umarangkada na sa mga lansangan. Ang mga naglalakihang tarps na may larawan pa ng mga kandidato ay parang hindi nauubos at nakapaskil sa bawat kanto. Sa social media naman, punong-puno ng mga surveys o social experiments kung tawagin. Ultimo kulay ng heart o thumbs up, kailangan ay tamang kulay o baka ka mapaaway. Dati nang ginawa sa Amerika, pati ang Pinas, nakipag-coffee na. Ngayon, pati kape mo sa umaga, damay sa politika. Ang mga tasa, iba't iba. Andyan sina Senator Ping, Senator Manny, Yorme Isko, Bongbong at VP Lenny. Mayroon pang ang undecided para sa mga kailangan pang magising. Pero ang paalala ng mga eksperto, siguraduhin himayin din ang mga social experiments dahil sa kanilang informal setting ay maaaring hindi sila magbigay ng kapanipaniwalang datos. Ayon pa sa eksperto, kung gusto natin na magkaroon ng mas tiyak na sagot, mas mainam pa rin umasa sa mga surveys na gumagamit ng academic at scientific approach. Pero teka, para yatang may absent. Nasaan si Calyodi at ang ibang presidentiables? Felix Barrios, CLTV News. Manatiling nakatutok at magbabalik ang CLTV Balitaan. Nagbabalik ang CLTV Balitaan at sa iba pang mga nangungunang balita. Narito naman ang isang mabilis na sulyap sa mga balita sa iba't ibang bahagi ng rehiyon sa CL News Express. Unti-unti nang bumabangon ng ekonomiya ng Central Luzon matapos ang naging epekto ng COVID-19 pandemic. Ayon kina Regional Development Council Chairperson at Bataan Governor Albert Raymond Garcia at Co-Chairperson na si Reynato Arimbuyatan, nakikita na nila ang mga senyales ng pagbaba ng inflation sa rehiyon. Patuloy rin ang magandang pagbabago sa labor market ngayong mas tumataas ang demand at supply para sa workforce kasabay ng mas magaan na restrictions sa bansa. Sa katunayan, ayon sa Philippine Statistics Authority, mas mababa ng 5% ang unemployment rate sa rehiyon kumpara noong 2020. Patuloy din ang pag-unlad ng mga industriya at sektor ng agrikultura, turismo at economic investment sa rehiyon. Samantala, tatanggap ang Social Security System o SSS ng bayad sa mga pinautang nito sa short-term loan, housing loan at hulog mula sa employer's contribution ng walang interes hanggang Mayo ngayong 2022. Ibinaliwanag ni SSS Luzon Central 2 Acting Senior Communication Analyst Julian Arellano na binuo nila ang Pandemic Relief and Restructuring Program o PRRP bilang isang mega condonation upang mas padaliin ang pagbabayad na lamang ng principal o halaga ng mismong nautang. Sa bisa ng mga SSS circular na inilabas, ang PRRP Short-Term Member Loan Penalty Condonation Program o STML-PCP ay pinalawag hanggang May 14, habang ang employer's contribution hanggang May 19. At ang PRRP para sa Housing Loan Restructuring and Penalty Condonation Program hanggang May 21. Nagpaalala si Arellano na lahat ng mga nagnanais na makatamo ng 3 mega condonation sa ilalim ng PRRP ay dapat magparehistro muna ng aplikasyon sa my.sss na nasa kanilang website. Sa ibang balita, isang bagong gawang multipurpose covered court na maaaring gamitin bilang evacuation center ang binuksan ng Department of Public Works and Highways o DPWH sa bayan ng Maria Aurora sa Aurora. Ang mahigit 7 million pesos na facility ay matatagpuan sa Barangay Villa at maaaring mag-akomoda ng hanggang 600 katao. Ang nasabing multipurpose evacuation center ay mayroong kusina, reception area, 2 shower stall na may 12-seater toilet facilities at 2 kwarto na magsisilbing clinic at opisina. Sa Bataan, ipinagdiwang ng Samahan ng Malayang Kababaihan Incorporated o SAMA-Kaba ang unang anibersaryo nito bilang isang organisasyon. Pinasalamatan ni SAMA-Kaba President Helen Tolentino ang iba't ibang ahensya ng gobyerno sa pagsuporta sa kanila. Ani Tolentino, naging matagumpay ang kanilang unang taon dahil sa mga tumulong tulad ng Department of Social Welfare and Development o DSWD,
Department of Trade and Industry o DTI, Technical Education and Skills Development Authority, Department of Agriculture at National Intelligence Coordinating Agency o NICA. Namahagi ang DTI ng 15,000 pesos na halaga ng kabuhayan kits bilang karagdagang kapital. Nagsagawa rin ng skills training sa paggawa ng dishwashing liquid at fabric conditioner bilang posibleng pagkakitaan ng organisasyon. Tiniyak ni NICA Regional Director Maria Luisa de Guzman na patuloy na matatanggap ng organisasyon ang ipinangakong tulong mula sa gobyerno at umaasa silang makakatulong ito upang mas marami pang kababaihan ang mabigyang kapangyarihan sa bayan. Nakatanggap ng one-time financial assistance na 5,000 pesos mula sa Department of Labor and Employment o DOLE ang mahigit 1,000 workers mula sa 89 na establishmento sa Central Luzon. Nagbibigay ng tulong ang COVID-19 Adjustment Measures Programs para sa mga workers sa pribadong sektor na apektado sa deklarasyon ng Alert Level 3 dahil sa pagdami ng mga kaso noong Enero hanggang kalagitnaan ng Pebrero ngayong taon. Ayon kay DOLE Regional Director Geraldine Panlilio, nakatanggap ang DOLE ng mga aplikasyon mula sa mahigit 700 na establishmento na sumasaklaw sa 15,000 na empleyado. Ang Bulacan ng may pinakamaraming benepisyaryo na may 711, sumunod ang Pampanga na may 587, Zambales na may 180, Tarlac 127, Nueva Ecija 57 at ang Bataan na may 8 benepisyaryo. Hinimok naman ng Philippine Information Agency o PIA, mga partner na educational institution at Parish Pastoral Council for Responsible Voting o PPCRV ang mga kabataang Kapampangan na maging matalinong botante sa darating na eleksyon 2022. Sa ginanap na ikalimang leg ng Kilos Kabataan Makibahagi sa Halalan, Voters Education Webinar, inilahad ni PIA Regional Director William Beltran ang kahalagahan ng pagbibigay edukasyon sa kabataan tungkol sa mga dapat isaalang-alang sa tuwing boboto. Kinilala rin ni University of the Assumption School of Arts and Sciences Dean Edna Calma ang kakayahan at papel ng kabataan sa darating na eleksyon. Samantala, pinaalalahanan ni Mabalacan City College President Michelle Aguilar Ong ang kabataan na magbasa at maging mapagmatsyag sa mga platapormang inihahayag ng bawat kandidato. Ayon naman kay PPCRV Voters Education and Volunteer Mobilization Director Arwin Serrano, dapat aniyang isaalang-alang ng mga botante ang 3 case sa bawat tumatakbong kandidato: karakter, kakayahan, at katapatan. Dagdag niya, nararapat na kiratising mabuti ng bawat botante ang background at karakter ng mga kandidato, maging ang kanilang katapatan sa pagsulong ng kani-kanilang programa. Kasama na rito ang pagsunod sa mga alituntunin ng Commission on Elections para sa matuwid na pangangampanya. Ang nasabing webinar ay inorganisa ng PIA kasama na ang COMELEC, PPCRV, National Youth Commission, UA at MCC. Angelica Cara, CLTV News. Higit 100 guro at non-teaching personnel sa Holy Angel University sa Angeles City ang nagpahayag ng pagsuporta sa kandidatura ni Vice President Leni Robredo at Senator Kiko Pangilinan para sa darating na eleksyon sa ika-9 ng Mayo. Tiwala raw mga akademiko na sina Robredo at Pangilinan ang tunay na makapagsusulong ng isang tapat na pamamahala at may konkretong plano para sa ating bansa. Narito ang ulat. Naglabas ng pahayag ng pagsuporta sa Leni Kiko tandem para sa 2022 elections ang ilang faculty members at non-teaching staff ng Holy Angel University, ang pinakamalaking private Catholic institution sa Central Luzon. Ayon sa kanilang statement, naniniwala silang mga nasabing kandidato ang pinakakwalipikadong maupo sa 2 pinakamataas na posisyon sa gobyerno. Dagdag pa rito, pangangatawanan umano ng 2 ang core values ng universidad na integrity, excellence, community at social responsibility. Kinilala rin nila ang naging COVID-19 response si Vice President Robredo kung saan nagpatupad ito ng mga programa tulad ng ibayanihan konsulta, drive-thru vaccination at swab caps. Bilang mga guro at empleyado ng isang institusyon ng mataas na edukasyon, nangako ang mga nakasamang faculty members at non-teaching staff na itataguyod ng katotohanan, katarungan at pagkakapantay-pantay sa halalan at pagpili ng mga susunod na pinuno ng bansa. JM De Jesus, CLTV News.
Samantala, arestado ang isang most wanted person sa Nueva Ecija matapos niyang tangkain kumuha ng police clearance. Yan ang iba pang balita sa ating pagroronda sa rehiyon. Arestado ang isang drug suspect sa isinagawang buy-bust operation ng mga pulis Olongapo sa barangay New Cabala nitong March 10. Nakuha mula sa di pinangalan ng suspect ang 2 sachets ng shabu na may timbang na 2 grams at nagkakahalagang 17,000 pesos. Pansamantalang nakakulong ang suspect sa Police Station 4 Custodial Facility habang inihahanda para sa kanyang pagsasampa sa Olongapo City Prosecutor's Office. Isang lalaki rin ang inaresto sa Barangay Bareton dahil sa warrant of arrest sa salang paglabag ng Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 at violation of Comprehensive Dangerous Act of 2002. Naging matagumpay naman ang kapulisan ng Zambales sa kanilang sunod-sunod na police operations. Arestado sa nasabing mga operasyon si Nemesis Rosauro Pantaleon Jr. noong March 9 na nakaharap sa kasong qualified rape na walang piyansang inirekomenda. Sa 2 taong pagtatago nito, nahuli rin sa operasyon ang suspect na si Martin Nuque Nazareno na nahaharap naman sa 9 na kasong rape at wala ring inirekomendang piyansa. Pagkabilanggo naman ang ikinaharap nila Ador Caygoy at Princess Sena Villanueva Arellano sa naganap na buy-bust operation noong March 9. Nakumpiska mula sa mga suspect ang 2 piraso ng heat-sealed transparent plastic sachets na may timbang na 2 gramo na nagkakahalagang 13,000 pesos. Nahaharap ngayon ang mga suspect sa kasong paglabag sa Comprehensive Drug Act of 2002. Sa iba pang balita, naging matagumpay rin ang resulta ng naihaing manhunt operation ng mga kapulisan. Naaresto sa operasyon ang suspect na si Alison Lorraine Florida Alfonso. Kasalukuyang nakakulong si Alfonso sa Olongapo City Jail at mayroong piyansang 300,000 pesos para sa kanyang pansamantalang kalayaan. Samantala, arestado ang isang lalaking na pag-alamang may warrant of arrest sa barangay na Pandayan, Gimba, Nueva Ecija matapos niyang personal na ilagay ang kanyang impormasyon sa database ng PNP para kumuha ng National Police Clearance. Inaresto ang nasabing lalaki sa kasong criminal case number 96653 para sa RIR in damage to property sa MTCC, BR3, Cabanatuan City, Nueva Ecija. Kasalukuyang nakakulong ang suspect sa Gimba MPS na mayroong 9,000 pisong multa para sa kanyang pansamantalang kalayaan. Arestado naman ang rank 4 most wanted ng Mayantok Municipal Police Station sa isinagawang manhunt operation ng mga pulisya ng Tarlac City noong March 10. Naaresto ang suspect sa kasong bench warrant of arrest for failure to appear to scheduled hearing for 2 counts of falsification of public document. Ang nasabing suspect ay pwedeng magpiyansa ng 72,000 pesos. Bill Sikat, CLTV News. At yan ang mga balitang nakalap ng CLTV Balitaan. Para sa karagdagang detalye, maaari niyong i-follow ang aming social media pages at CLTV36Official, at CLTV36News, at CLTV36 sa Twitter, sa Instagram naman at CLTV36Official. Kung nais yung balikan ang mga programa ng CLTV, maaari niyong bisitahin ang aming YouTube channel at CLTV36Official at ang aming website www.cltv36.tv. Mapapanood din ang mga programa ng CLTV nationwide via Signal Channel 115 at sa ating 39 cable partners. Kasama ang buong puwersa ng CLTV News and Current Affairs. Ako si Nicolette Henson Hizon. Maraming salamat. Nagbabalik ang CLTV Balitaan at sa iba pang mga nangungunang balita. Narito naman ang isang mabilis na sulyap sa mga balita sa iba't ibang bahagi ng rehiyon sa CL News Express. Unti-unti nang bumabangon ng ekonomiya ng Central Luzon matapos ang naging epekto ng COVID-19 pandemic. Ayon kina Regional Development Council Chairperson at Bataan Governor Albert Raymond Garcia at co-chairperson na si Reynato Arimbuyatan, nakikita na nila ang mga senyales ng pagbaba ng inflation sa rehiyon.
Patuloy rin ang magandang pagbabago sa labor market ngayong mas tumataas ang demand at supply para sa workforce kasabay ng mas magaan na restrictions sa bansa. Sa katunayan, ayon sa Philippine Statistics Authority, mas mababa ng 5% ang unemployment rate sa rehiyon kumpara noong 2020. Patuloy din ang pag-unlad ng mga industriya at sektor ng agrikultura, turismo at